At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang pangalawang kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Ang Pakikipagsapalaran ni Pedro, dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Laging nakukwento ng mga kababalaghan si Pedro sa mga tao sa lugar nila. At laging inaalala ang kanyang ama. Magaling na manggagamot ang kanyang ama. At wala na rin ina si Pedro. Kaya Lola Lagring at Lolo ang kasama niya. Dahil biglang nawala ang kanyang ama, nagbanguha siya ng mga gamot sa guba at di na bumalik sa kanila. Mga pare, yun si Pedro, mukhang may iniisip na naman na bagong kwento. May iniisip na kababalaghan na naman. Teka nga, lalapitan natin. Istorbo natin. Pedro! Ano naman ba yung kwan? Pinapakinggan mo dyan, ha? Bakit kailangan ba ng kwan? Bagong kwento. Yung high-tech naman ang ikwento mo sa amin. Puro luma lang kasi. Siguraduhin mo na pag mga aswang at white lady, may talagang sulit yung kwan, ha? Ikikwento mo na sexy mga white lady na yan, ha? Oy, Pedro! Akin na nga yan! Kanina ano pa kita kinakausap akin eh! Akin na! Masisira yan! Hindi sa akin yan! Ano ba? Ha? Bakit ganyan ang ginagawa ninyo? Kay Pedro, lumayo nga kayo dito! Huwag ka mag-alam dito! Bakit nasa iyo yan, ha? Ha? Oh, magkwento ka muna! Bago namin ibigay sa iyo ito, kwento muna! Ang kapal ng mukha nyo, no? Akin na yan! Bakit nyo kinuha, ha? Ang kakapal ng mukha nyo! Akin na yan! Bigay nyo sa kanya! Uy, kwento ka muna, kulot, bago namin ito ibigay. Ha? Kwento ka muna! Akin na yan, o. Sabi! Akin na! Ang kulit mo, ha? Aray ko! Dina, nasaktan ka ba? Duwag! Duwag! Itong bagay sa'yo, ha? Bigay nyo sa akin, gamit rin, ha? Akin na yan! Akin na! Ito sa'yo, ha? Tama na yan! Tumigil ka na! Kukulin pa ba ito? Huwag mong suntukin si Pedro! Huwag! Tama na! Hindi mo sila may pagtatanggol. Hindi kayo ang pagtatanggol ng lalaking ito. Lampayan eh, ha? Si Pedro, bakit mo ako pinigilan? Ano ba yan? Kawawa na nga yung tao. Hoy, Mariki, di ba sabi ni Rey ng Hiyas na huwag tayong makialam sa mga personal na laban ni Pedro? Magagalit siya. Pero kawawa siya, binugbog siya. So what can we do? Make nood-nood na lang? Naaawa na nga ako sa kanila. Huwag muna tayong makialam. Naku, wala akong time na may kalaban siya na bungis-ngis. Siyempre, to the rescue ang lola mo. Then I make tulong-tulong kay Pedro, my loves. Naku naman, Cas. Alam naman natin noon na malakas na elemento ang kalaban ni Pedro, di ba? Kaya tinulungan natin siya. Mariko naman, kung hindi natin siya tutulungan, paano na siya? Iba kasi yun eh. Mga masamang elemento ang kalaban niya. Pwede natin siyang tulungan, pero pagkaparehas niyang tao,
dapat matuto siyang lumaban at tumayo sa sarili niya. Matuto na lumaban sa sarili niya. Correct! May point ka dyan! Mariki, pwede bang tigilan mo na yung panggagaya mo sa napapanood mo sa TV? Naiinis na kasi ako sa'yo eh. Okay, okay. Dear! Bang nang bugbog sa'yo ah. Sabihin mo nga sa akin, sino ang nanakit sa'yo? Hey Rina, tinatanong kita, sino ang nanakit kay Pedro? Mga barkada mo, Nina Chaco ang nanakit sa kanya. Yung Chaco na yun, apaba, porkit anak siya ng hepe dito sa lugar natin. Ang yabang nat nanakit. Akala niya, sasantuin ko siya? Hindi ano? Di ka piryong. Halika nga dito. Ikaw na munang bahala dito. Kwan. Huwag ka nang pupunta daw. Huwag na. Kung saan-saan ka kasi pupunta eh. Kaya yan tuloy ang nangyari sa'yo. Lula, huwag na po. Baka kung ang ano pang mangyari. Bahay, basta huwag ka nang umalis. Oo nga, Lola. Hindi naman masakit eh. Kunti lang naman. Nako, kahit na. Away lang mga kunyang kabataan. Huwag ka nang makigulaw. May nako, papaano? Ha? Pag kinasuhan ka dyan, makukulong ka. Papaano kami ng kwan? Apo natin? Alam ko, Lagreng, na matapang ka, pero ilugan mo naman. Baka ikaw ang makasuhan. Kaya huwag mo lang ituloy ang balak mo. Ikaw kasi! Aray, Lola! Masakit ang diyog! Huwag pa pingutin, Lola naman! Aray! Ako na nga itong nabugbog. Ako pang pipingutin ninyo. Paano? Nakikiaway ka. Di ba sinabi ko na sa'yo na huwag kang makikipag-away kahit kanino? Sila po ang nauna. Di po ako, Lola. Kahit na! Dapat hindi mo na sila pinansin. Wala ka namang alam dyan sa mga suntukan na yan eh. Ay, Lagreng, tama na nga yan. Paminsan-minsan lang naman yan eh. Ay, ikaw ah. Lumaban eh. Ikaw! Kinukonsinti mo palagi ang apo natin. Ay, siyempre. Wag na wag mong turuan niya na magiging sanggano ang apo natin. Bata pa yan, kaya wag mong turuan. Pero Lagreng, kawawa naman. Wag mo na nga ipagtanggol ang apo natin. Magtigil ka. Kung hindi, lagot ka sa akin! Ha. Ito ha. Oh, ganyan. Itaas mo pa ng konti ang kamay mo. Dapat may depensa ka dyan ha. Para kung sakali makaganti ka ng suntok. Ha? Tapos ganyan. Pat, pat. Oh, ganyan ha. Oh, sige nga. Gayahin mo ako. Ayan oh. Dapat gagamitin mo ang lakas mo. Oh, huwag yung parang nababali ang kamay mo. Ganito yun oh. Mm. Ayan. Tingnan mo. Oh, malakas akong sumuntok. Tingnan mo. Oh! Ah, ayan ha. Aray. Irayom ako. Sumakit na naman. Lolo? Lolo, okay ka lang? Oo. Sige. Ikaw naman. Nako, ikaw na talaga. Suntok ka. Ayan yung punching bag. Suntukin mo. Opo, Lolo. Sige. Yan. Nako naman, apo. Hindi ganyan ang pagsuntok. Ibigay mong todo yung lakas mo. Ganito, oh. Ganyan! Pero Lolo, baka magalit si Lola pag malaman niya na ganitong ginagawa natin. Abay, bakit? Sasabihin mo ba? Hindi naman nakabantay ang Lola mo palagi. Apo,
Ay naku, hihingalin ako sa'yo. Paminsan-minsan, matuto ka namang lumaban, ha? Kung buhay pa ang tatay mo, naku, sasang-ayon din yun sa gusto kong mangyari. Hindi po, magagalit si Lola pag nalaman niya ito, Lolo. Eh, tama ang Lolo mo, Pedro. Kailangan na matuto ka. Tingnan mo, ha? Hanggang si... Ha? Pedro? May narinig ka ba? Ha? Sino bang nagsalita? Nakita niyo, Lolo? Alam ko na. Sinasabi ng konsensya mo na dapat lumaban ka. Ha? Mag-practice ka para tumapang ka. Pero, Lolo, paano magiging boses babae ang konsensya ko? Ha? Bakit? Babae ba ang narinig mong boses? Oho. Eh, di bali na. Eh, subukan mo ulit. Subukan mo. Sige. Suntok ka ng diretso lang, ha? Ganyan, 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 oh. Tingnan mo yung kamay ko. Lakasan mo. Diretso ang tingin, ha? Sige, diretso. Diretso. Oh, ngayon. Suntok. Lakasan mo. Ha? Lalampalampak eh. Ganyan. Ah, suntok. Ganyan. Ganyan. Sige, suntok. Kumusta naman si Pedro? Okay naman po, mahal na Reyna Hiyas. Sa tulong namin, bukang liwayway di tulad mo. Ikaw naman, huwag ka naman ganyan. Salamat, natalong ko lang. Bukang may panganib. Oo, at dumidilim ang paligid ng ating palasyo. At bakit ganito? Oh no! Nagsisimula na naman. Mga kasama, isa-isa nang maglalaho ang buhay ng Encantasia. Mga kasama, isa-isa nang naglalaho ang buhay ng Encantasia. Ilang buwan na rin lang na matatapos na rin ang mundo ng mga tao. Isang taon nila ay isang araw sa mundo natin. Paubos na ang palugit ng mga tagapagtanggol. At kailangan natin na makausap si Pedro. Siya lang ang makakatulong sa atin. Sa tingin ko, mahal na Reyna, di pa siya handa. Paubos na ang oras. At kailangan niyang malaman na siya ang tagapagligtas. Pero, paano niya matatalo ang mga dalaga kung sarili niya ay hindi kayang protektahan? Ang lampa-lampa niya, hindi makalaban. Gagawin natin yan ang paraan. Marikit at Maalindog, kailangan na malaman ni Pedro ang totoo sa lalong madaling panahon. Wow naman! Ayan na si Pedro, oh. May bago na naman yata ang kwento ito. Hoy! Kulot! Halika nga dito! Umiiwas ka ba sa amin? Halika! Hindi. Oo, ha? Ay, kwentuhan muna tayo, ha? Namimiss ko na kasi ang mga kwento mo, eh, ha? Baka hinahanap na ako ng lola ko. Ha? Hindi pwede! Huwag mong isipin niyang lola mo. Matanda na yon. Hindi pwede. Hahanapin ako ng lola at lolo ko. Matatanda na sila. Bakit? Hindi pwede, ha? Teka, saan ka ba talaga pupunta? Akin na nga yung nasa kamay mong pera. Akin na! Hindi pwede. Akin na! Pambili ito ng mga,
Isda, para idadaing ni lolo at lola ko. Akin na sabi. Akin na yung pera mo, kundi sasamayin ka sa akin. Ha? Akin na yung pera mo! Ano, magapagalitan ako ng lolo ko. Nako, diyan ka magaling gumawa ng kwento eh, sa lolo at lola mo eh. Akin na! Ay, bagay mo na! Ibigay mo ng lahat yan! Ah, ibibigay mo sa amin yan o hindi, ha? Bibilangan kita. Isa. Dalawa. Ibibigay mo o hindi? Akin na! Gusto mo bang lumpuin kita, ha? Lulumpuin kita, gusto mo? Naramdaman niyo ba yun? Ha? Narinig niyo ba ang narinig ko? Bakit? Ano bang nangyayari? Parang malakas ng hangin. Hindi niyo ba alam na ganito ang oras na lumalabas ang mga engkanto? Alas tres? Lumalakas ang hangin! Nayaya! Nayaya! Nararamdaman ko sila. Andi na sila. Nasa paligid na sila. Oo, nandito na sila. Mga dog pala yung mga to eh. Ano? Samahan niyo ko dito. Natakot kayo no? Sino kayo? Ah, ako si Mariko. At siya naman si Mariki. Hindi. Engkanto. Engkanto. Tatakbo na ako. Tatakbo na ako. Ah, natakot ato sa'yo, Mariki. Ah, hindi ha. Maganda naman tayo. Para katakutan niya. Maniwala kayo sa akin. Talagang engkanto yun. Maliliit siyang engkanto. May pakpak pa nga eh. Tsaka parang tubi. Hey Pedro, pati ba naman ako? Gusto mo maniwala dyan sa mga kwentong kutsiro mo? Pero totoo po, Lola. Kaya umuwi ako. Iingal ka ba yun nga ako sa takot sa pagtakbo eh? Nag-iimbento ka lang. Hindi po ako nag-iimbento. Maniwala po kayo sa akin. Ay, magtigil ka nga. Papaluin kita dyan eh. Ay, tama na yung kwentong yan, ha? Tama na. Bakit po kasi ayaw niyong maniwala sa akin, Lola? Eh, paano ako maniniwala sa mga kwentong yan? Eh, kwento ng engkanto yan at hindi dapat maniwalaan. Wala yun! Ay, magmula ngayon, ha? Ayoko nang makinig ka sa mga salitang engkanto. Ayaw ko ha, na nakikipagkwentuhan ka dyan sa mga engkanto na yan, ha? Pero Lola, totoo naman yun. Ay, hindi! Walang engkanto! Gusto mong mapalo at mapingot, ha? Sige, tama na yan! Papaluin kita ng duspurdos dyan eh, para may mapapala ka. Gusto mo? Bagay lang, hindi niyo magawa. Kasi po, natakot po siya. Nagtatakbo, parang hinabol ng kabayo. Sinabi ko na sa inyo, mahal na Reyna, na duwag yung Pedro na yun. Paano natin siya maaasahan? Na harapin ang mga kalaban natin. Eh kung sa amin lang eh, natakot na siya.
Opo naman, tama siya. Bakit hindi na lang tayo mag-hire ng isa pang tagapagligtas, hindi ba? Yung siguradong matatapang. Like Abu Sayyaf, mga goons, mga killer. Ipagpaumanhin ninyo, mahal na Reyna. Pero may punto po ang mga lambana. Baka meron. Meron bang ibang pwedeng tagapagligtas? Mapapahamak si Pedro eh. Wala kang karapatan na sumabat sa usapang ito, Marco. Ano kaya ang kahihinatnan ng pag-uusap-usap ng mga lambana? Magiliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Ang Pagkikipagsapalaran ni Pedro dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela Mga nagbigay buhay sa ating dula Mayra Abrihal Narnola, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, Jun Cabato, Eva Alcoreza, Technical Supervision at Musika, Oscar Ora, Nilapatan ng Tunog, Robert D. Guzman, Sa Panulat at Direksyon, Amos Iglesias Mga kwento ni Lola Sela Inihahandog ng IFRI Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas Bombo Radyo Philippines